Tinaguri ang art capital of the Philippines ang bayan ng Angono. Hometown ito ng dalawang national artists, sina Carlos Botong Francisco, na kilala sa larangan ng painting, at Lucio San Pedro, nabantog naman sa larangan ng musika. Sa bayan ng Angono, mamamalas ang iba't ibang uri ng art. Pero ang pinaka-ingrande na sigurong paraan ng pagpapakita ng mga taga-Angono ng kanilang pagiging malikain sa kanilang taunang Higantes Festival, kung saan buhay na buhay ang mga kalye sa mga pumaparadang mga dambuhalang papet. Ang mga higante, sumisimbolo sa mga persona, hayop at bagay na malaki ang halaga sa bayan. Ngunit hindi lang mga higante ang ipinagmamalaki sa Angono, pati na rin ang mga maliliit pero higante naman daw sa sarap na fried itik. Wow naman! Angono's fried! Angono's pride! Okay, nandito tayo ngayon sa... Saan ba tayo ngayon? Rodriguez. Rodriguez. Pag sinabi mo bang Rodriguez, isa sa mga... Itigan talaga to. Itikan. Itigan, ito yung talagang tapatan talaga ng mga nagtitinda talaga ng mga itik dito sa Angono, Rizal. Bukod sa fried itik, makabibili rin dito ng laman loob ng itik. Si Herlene, meron na raw suki. Halata na parang talagang tambay ka na dito, no? Pumipila pa ako dito tuwing mga bandang alas 5 hanggang alas 8. Nakikipila pa talaga ako, umabot hanggang doon. Hanggang doon? Hanggang doon. Hindi ako pinapasingit ka ito ni ate. Papa ng nanay ko ito eh. Ay, hindi mo talaga ako pinapasingit. Mabibili ng 240 pesos ang isang buong fried itik, habang nasa 100 piso naman ang laman loob nito. Nay, pwede ba ako makitulong sa'yo? Herlene, okay ka lang dyan? Okay lang na okay ako dito. Sa tinagal-tagal kong nandito sa Angono, Rizal, at bumibili dito ng itik sa Marlon. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kapwapong tindero. Kung pwedeng ito bilhin mo, binili ko na to. Yung wala nang itik, kanin na lang dadalhin ko. Ulam na. Kaso, pamilyado na yan. Shout out, Ate Ian. Pwede nang lantakan itong fried itik, Biyahero. At tuturuan tayo ni Herlene kung paano ito kainin like a local. Ganito lang po yan. Ha? Gagawin naman. Maliit lang. Maliit lang. Maliit lang! Maliit lang? Relax. Dadakagat. Picture. Ba, okay ah. Okay yung style niya ah. Chef. Ganito kapit parang hindi natapon. Ang sarap nga. Ang sarap nga niya ito. Solid, no? Oo. Mas malasa, no? Oo. Ha. Diba? Pangpang wala ng init. Tama. Sobrang init na ito. Ito hindi mainit. Hindi nagko-cool down. Ang galing. Bumisita rin kami ni Herlene sa mismong lutuan ng mga itik, kung saan nakilala namin si Ate Maylene. Mayari. Alam mo, mukhang napapansin ko sa itsura pa lang, parang ito yung isa sa mga pinakamatagal ng fried itik. Gano'n na ba katagal? Gano'n katagal? 40 years. 40 years! Hindi pa pala ako buhay. Question. Gusto ko malaman. Bakit naging sikat ang mga itikan dito sa Angono? Chismosa ako eh. Okay. Lehitimong chismosa ako talaga eh. Ang sabi, ang Angono, o pwedeng tawagin Angono. Angono. Kaya daw tinawag kong ganon kasi daw maanggo. Every time na dumadaan yung mga sasakyan papunta or pagtawid pa Binangonan or Pataytay, Paluwas, dahil ang Angono daw talaga o Angono ay parang talagang itikan. Kumbaga, yung mga buhay na itik ba? Yun yung naamoy. Ayun yung naamoy. Oo, maanggo. Maamoy. Araw-araw, nakauubos daw ng mula 200 hanggang 300 na piraso ng itik ang tindahan ni na Ate Maylene. Parang narinig ko na walang tapon yung fried itik dito. Oo, abali parang bituka na lang na itatapon. Bito ko na lang na itatapon. Nakagagawa rin daw sila ng putahe na may sangkap na kung tawagin ay bekongking o yung ari ng itik. At ang kalderetang ito, gawa naman sa ulo ng itik. Pero si Herlene, may paboritong parte raw sa itik. Favorite part ko dyan, leeg. Yung leeg. Leeg talaga. Ayun. Dahil yung leeg, nandun talaga yung pinaka... Naglalaway Yung na ako. masanay. Nagkukwento pa lang ako, naglalaway na ako. Ano, nabitig ka sa biyahe?
All you gotta do is just subscribe to the YouTube channel of GMA Public Affairs and you can just watch all the Biyahe Drew episodes all day, forever in your life. Let's go! Yeehaw!